Nakakain ko yung mga pigment. Nakakain akong pigment. Ay, hello mga vlogians! Nandiyan na pala kayo. Welcome! Nanalo tayo ng gold medal sa Tokyo 2020 Olympics. Napanalunan siya ni Miss Hidilyn Diaz. For the record, this is our first gold medal sa Olympics. I am very, very happy and very, very proud, of course. I am dedicating this video to her. Kaya gagawa tayo ng parang first gold medal inspired na makeup. Again, to Miss Hidilyn Diaz, congratulations. You make us Filipino proud. Proud Pinoy. God bless you on your endeavors, kung ano man yung mga upcoming events sa buhay mo. And of course, to all the Filipino athletes, thank you so much for representing our country. So, bago natin gawin yung ating gold medal inspired look, ako po ay magfa-foundation muna, magko-contour at magkikilay, at mangyayari yan in 3, 2, 1. Tada! Oh, diba? Magic. Mabilis. Kasi alam ko mga mainipin kayo para hindi nyo fina-fast forward. Charot! Maglagay muna ako ng eyeshadow base or eyeshadow primer para mas makapit yung mga eyeshadow na ilalagay natin. For our first color, unahin ko muna yung parang transition color dun sa aking eye crease, and gamit ako ng parang light orange or coral, no, ito. So, para yan yung transition color natin. Maybe this color. So, lagyan lang natin sa eye crease. Ating transition color. So, vlogians, habang nagbe-blend ako ng ating first color, pag-usapan naman natin yung makukuhang prizes ni Hidilyn, di ba? Bonggang-bongga naman. Mag-weightlifting na rin kaya ako. Char! Meron siyang lifetime na flights, di ba? Doon sa isang airline. Bongga, di ba? Tapos, I heard meron pa siyang lifetime na supply ng gas, di ba? Na sasakyan. Ang dami din mga restaurants or mga, di ba, milk tea na lifetime din magbibigay. O, bukod pa doon sa mga millions and millions coming from different people, house and lot, condominium. Ang bongga, di ba? Kaya, sa totoo lang, I'm very, very happy and proud for her. And then, i-blend natin yung outer o yung edge ng ating first color with parang gold eyeshadow. So, ayan siya. Lagyan lang natin sa parang pinaka-edge para ma-blend pa natin yung ating transition color. Tapos parang ang gusto ko pa kay Hidilyn Diaz is parang ano siya, maka-Diyos, no? Parang bukang bibig niya, it's all about God who lifts her daw. Parang ganyan. So, parang mabait siya talaga. Pina-follow ko yung kanyang YouTube channel. It's called Hidilyn Diaz. So, yeah, pinapanood ko, nakaka-inspire, especially nung na-lockdown siya sa Malaysia, kung paano siya nag-training, kasi nga na-lockdown siya doon. Yun, nairaos niya yung training niya, di ba? Check nyo rin yung kanyang YouTube channel, Hidilyn Diaz, kasi
May mga ano siya doon, mga vlogs na nakaka-inspire, parang ganyan. Ating next color is yung parang dark color na on the outer corner ng eyes. This one. Yan. Try ko naman to. So this one is Naked Urban Decay Heat. Yan. Yan sa outer corner lang. It's like this. Siguro ang daming magiging endorsement ni Hidilyn Diaz. Kaya inaabang ko yung mga niya, kanyang journey bilang ating first gold medalist in Olympics. For sure, marami mag-o-offer ng endorsements dyan. Kaya bongga. Nating gumawa ng half-cut crease here. Tapos lalagyan natin siya mamaya ng gold pigments. I will be using liquid concealer para ma-form talaga natin yung half-cut crease. And then, I'll try to mix these two. Ayan. Ito yung parang gold pigments. Ayan. This one is from Makeup Forever. Kita nyo ba guys? Ang ganda ng pigment. Actually maganda din to pag binabasa. Pero gusto ko siyang i-apply kasi na dry. Para malinis. Nice! Ang ganda. Then let's use this. Yan. As highlighter sa may brow bones. Black eyeliner pencil sa lower lash line. And then, mix ko lang yung black liner with yung ginamit natin here. Yan. Tirik mata. Mas madali maglagay ng eyeshadow sa lower lash line pag tirik mata. And then, lagyan ko lang siya ng manipis na liquid liner sa upper lash line. Lashes. And then, I'll put some highlighter na parang color gold din yan. Lagyan lang natin sa upper part ng ating cheeks. Ang ganda! I like the gold highlighter. Try natin tong Amber Rose from MAC. Yan! Para mag-mix siya dun sa ating gold highlighter. So, more blush, more fun. Teka, i-blend ko para dumami. Ilan natin siya ng powder. Yan. Na-excite sa pag-blush. Bawas-bawas lang. Yeah, I like it. And now, let's go to our lips. So, outline ko muna yung aking lips with a lip liner.
For the lip color, yan. Para siyang medyo light brown lang. Yun ako parang gold na lip gloss. Ayan. So, try natin siya. So, touch up lang and I'll be right back. Charan! Anong say nyo sa bangs ko? Diba? Bangs siya nga lang. So, I mix yung nilagay kong eyeshadow here. Yung parang pigment kanina. So, minix ko doon sa lipstick para mas maganda, diba? Para mas gold. So, this is our final look. Our gold medal inspired. I hope you like it, vlogians. Yun. Again, before I end this video, I would like to congratulate Miss Hidilyn Diaz for winning our first gold medal sa Tokyo 2020 Olympics. And of course, praying for other athletes na maka-gold medal din. And I would like to say congratulations to all the Filipino athletes na nag-participate sa ating Tokyo 2020 Olympics. Mabuhay po kayo. God bless you all. So that's it, vlogians, and I hope nag-enjoy kayo sa ating look for today. Thank you so much for watching, vlogians, and I hope to see you on my next video. Kita kits!